Hello! Kumusta na? Nandito tayo ngayon sa road kasi gusto namin kayong ipasyal. Ang ganda pa naman ng sikat ng araw. Halina kayo mga kaibigan, sama-sama tayong maggala. Sa wakas, nandito na rin tayo, malapit-lapit na. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang isang place kung saan makakabili ng magagandang mga trailer dito sa buong Germany. Kaya ngayon mga kaibigan, nandito na tayo sa road patungong tindahan o bilihan ng mga homemobile. At dito, makikita ninyo at ipapakita namin ang iba't ibang mga design sa mga homemobile at siguradong ma-enjoy kayo. At long last mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa Sosimus na bilihan ng mga homemobile dito sa buong Germany. At sana sa mga susunod naming video ay inyong panoorin at subaybayan ang mga susunod naming mga very interesting na ipapakita about homemobile at siguradong ma-enjoy kayo. At huwag niyo kakalimutan sana mag-subscribe, mag-like and share po mga kaibigan. And God bless you. God bless everyone. Have a nice day. I love you all.